So ayun guys, welcome po. Muli po nagbabalik si Kalugod TV. For today's vlog po ay turuan ko po kayo kung paano po bumukas ng underwater flashlight like this. Kasama ko po pala si Kalugod Mimi, yung baby ko kasama rito. Magaling na po siya, galing bali nadinggi po siya, bali 3 days po siyang nasa nasa hospital. Thank you Lord pa rin, at least okay na po yung pakiramdam niya. Sa ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano po bumukas ng flashlight po. Then napakasimple lang po ito guys. Tsaka sa mga hindi pa po marunong bumukas ng flashlight po ay madali lang po ito guys. At tsaka sa mga marunong naman po ay correct niyo na lang po ako kung ano po yung mga dapat pa pong malaman ko. Thank you po guys. So please watch po my YouTube channel. Bali sa ngayon po ay tuturuan ko po kayo kung paano po bumukas ng underwater flashlight po. Sa mga hindi pa po marunong kung paano po bumukas, bali ito po ay tuturuan ko po kayo kung paano po bumukas ng flashlight. Medyo po maulan ngayon dito sa amin eh. May low pressure po kasi. At kasama ko po pala ngayon si Kalugod Dagul. Kita na ako. Boy. Bali kanina po ay gumawa po kami ng convert na flashlight. Galing pa po itong Japan washing machine. Ito po. Pero malakas po yan. Tapos po ito, dalawang battery po itong ginawa namin. Diba? Thanks to you, Kuya Anton. Shoutout po kay Kuya Anton. Bali ngayon. Ito po ay bubuksan po natin ito guys. Ito po. Yung kanyang po. Ito lang po yan. So ito guys, bukas na po. Ingatan nyo lang po, baka magtansig po kasi yung spring. Ito po yung kanyang magnet. Ito naman po ang kanyang spring. Bali ito, bubuksan po natin ito yung niya. Base. Sinasabi ka. Pasensya na kayo mga kalugod kung bago lang po kami nakapag-upload Sana subscribe pa rin po kayo at saka manood po ng mga views namin. Basta po. Tsaka kung bago pa lamang po kayo dito sa channel namin, huwag nyo naman pong kalimutan na mag-subscribe. Lambing lang. Hindi naman po masama mag-pindot ng red button. Thank you. Yan. Basta po. Then tatanggalin po natin yung gasket. Bali ito po yung maharang sa tubig para lumabas. Mapasukan ng tubig. So, diba? Parang parang bulintas. Kailangan so guys, dito lang po kalaki yung nyo, dilaw. Bali, nilinisan po natin to.
Ngayon po ay, next po ay ito, tatanggalin po natin to yung ano niya, sa loob. Shoutout nga po pala sa lahat ng mga ano ko po, ng mga nag-subscribe po sa YouTube channel ko. Tsaka po shoutout din po pala kay Daluyun TV, tsaka kay Adaneba, kay Alfishing Trip, at tsaka kay MJ Eric TV. At tsaka lalo na rin po kay ano po kay Mr. Gem Camera. Congratulations po sa iyo, idol. Bali monetize ka na po ni YouTube. Tsaka ingat kayo palagi and God bless you all. So sa mga hilig magsisid ng gabi dyan, ganito na po magbukas ng flashlight kapag nasira po yung flashlight nyo. Ito po. Yan po guys. Ito lang po yung mga pyesa niya sa loob oh. Di ba? Kita. Buksan na po. Ito po yung nakapalibot sa ilaw niya, sa lid. Kung mapansin nyo po dito ay meron pong dumi yung light niya sa loob. Bali, lilinisan lang po natin ito ng kaunti. Saglit lamang po Punasan ko muna ng damit. Diyan naman tayo sa damit-damit. Nasira na. Damit pa more. Uy, yan talaga talikutin mo. Tanggal din. Sa loob yan. Sa loob niya. Hindi, yung gilid lang. Ay, nasabi ko. Mapapansin niyo po, yung lid na tanggal na. Yun po, sira na. So guys, ayun, masisira na. Joke lang. Tsaka, ito po, dito madali lang po itong buksan. Kapag nahihirapan po kayo. Stop mo yan. Hindi. Bali, ano lang po, by script. Natatanggal po ito kasi may 3, bali ito po, naka 3 din po yan siya. Bali, by scriptin nyo po ito, then ito po, magkabilaan po sila. Bali, sa opposite side. Pero sa inyo po, bali, natatanggal po ito. Para po makita nyo po yung mismong loob ng flashlight nyo kung ano po yung sira. Tsaka, kapag napasukan po ng tubig, bali, madali lang yung pong maayos. Yan, dito po yung loob nyo. Ito po yan. Pag may sira o kinalawang po yung loob, balik, buksan nyo lang po ito, nabubuksan po ito. Then, balik nyo rin po na maayos para hindi magpasok yung tubig. Linisan ko muna ito yung magnet niya. So ito guys, okay na po. Bali, babalik na po natin. So guys, pagboy! So guys, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe po.
Para happy naman din ako. Baka COVID na yan, Gol. Pabalik na po natin sa kanina. Higa na. Hindi mo nantayin. Yo. Pagtabuyan kita. Uwi ka na? Sige. Ha? Oo. Saan, di manalata sa katawan mo? Then, sunod po itong gasket. Tapos, ang battery. So guys, tapos na po. Yun lang po kasimple kung paano po magbukas ng underwater flashlight. Tapos na po. So, maraming salamat po sa lahat po ng mga nanood po sa video ko. Then, kung bago pa lamang po kayo, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe. Then, pakiclick po yung notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga bagong videos. So, muli mga kalagod, paalam po. Ingat!